In this chapter, pag-aaralan po natin yung about layers, no? Now, sa pag-aaral na to, exploring the layers panel. No? So, it's a brief overview about layers panel sa itong lesson na to. So, by default kasi kapag gagawa tayo ng bagong document sa loob mismo ng Adobe Illustrator, it will create a brand new layer. Meron na automatic as default yung new layer, which is nakalagay layer 1, no? Halimbawa, mag-open tayo ng kahit anong document, halimbawa yan, then okay natin. Nahanapin natin yung layer panel, layers panel, ito, yung parang dalawang papel. Thus, pag kinlik natin yan, automatic na meron ng layer 1, no? So yun yung default nung Adobe Illustrator. Magki-create kaagad siya ng layer 1. Now, so hanapin natin tong tanggalin natin tong layer panel. Ayan. Meron akong sample dito. Ayan, so click natin to para babalik yung artboard. Now, lakihan natin para makita. So, ito yung layers panel, no, na Illustrator. Na kung titingnan natin, merong nakalagay dito yung tagless visibility, no, yung napag-aralan natin about pag kinlik natin to, go off, mawawala yung artwork natin. Pag tinadas naman itong lock naman button dito, pag nilock natin yan, hindi na natin magagalaw tong artwork natin. Kung napansin natin yung cursor natin nagbago, no? Pag inopen natin yan, ito yung cursor dapat natin. Pero pag nilock natin yan, ibig sabihin, uneditable na tong area na to, or hindi natin magamit yung selection na yan, no? Now, so ito yung nasa loob mismo nung layers panel. And then after nyan, merong maliit na triangle sa may layer 2, which is nilagyan ko ng 2. Pag kinlik natin yan, may mga nakatagong sublayers, no? Pag kinlik pa natin tong group na to, maraming layer pa yan. So, bawat triangle na yan, may mga nakatagong sublayers. So, basically, yung layers ng Illustrator may dalawang klase. Yung regular layer na nakikita natin, ito, sa una. Then, yung mga nakatago na mga sublayers. So, may regular layers, saka yung sublayers. So, ito yung mga nakikita natin dito sa layers panel. Meron din dito, click to target, drag to move appearance. Ito yung, pag hindi nakalock to siya, pag kinlik natin to, masiselect natin to, itong buong artwork. Since naka-group siya dito. So, masiselect natin yan sa pamagitan yan, no? Ayan, kaya yan indicate selected area, selected art. Pero pag nakalock yan, kung saan mag-off yan dito, sabihin din natin na magagamit or masiselect ito siya. So, pag nakalock yan, pwede natin i-select. So, bawat art dito, pwede natin yung specific na art na gusto natin i-select. Magagamit natin to. Halimbawa, itong paa. Ayan. So, nag-highlight dito, nagkaroon ng selection. Kasi yan yung pinili natin. Halimbawa, yung off natin. Yung meron pa specific dito, sa paa niya, mayroon pa mga sublayers na nakatago. Pag kinlik natin yan, ito yung selection niya. Ayan. So, ito lang yung sinelect natin, no? Although, naka-group pa rin yan siya. Naituro ko na before kung paano natin Control 0 tayo. Paano natin siya i-select pamagitan ng double clicking, yung may process dito kung naalala niyo. So,
ito po yung layers panel natin. Ganito po yung itsura niya. Parang yung sa artboard din. And then, sa baba naman banda, mayroon nakalagay. May mga several options button, no? Ayan, mayroon dito locate object. Tapos, meron naman dito make or release clipping mask. Ayan, select natin layer para active yung mga button sa baba. Then, create new sublayer. Pwede kang gumawa ng bagong sublayer. And then, pwede kang gumawa din ng bagong layer. No, pwede mo rin i-delete yung selection mo kung gusto mo siyang i-delete through sa magitan nito, no? Ito mga option na to. At meron din ditong yung layers panel drop down ano niya menu. Pag kinlik natin tong portion na to, meron mga options dito na pagpipilian, yung kagaya ng new layer, kagaya ng pakita natin. Ayan. Pwede kang gumawa ng new layer sa pamagitan nito, new sublayer, pwede mo i-duplicate yung layer 2, options for 2, delete selection. So, maraming options na pagpipilian dito. Pwede mong i-flatten yung artwork, collect a new layer, pwede mong i-select yung mga artwork mo, then ilagay mo sa bagong layer. So, pwede ka rin i-outline yung lahat ng layers, pwede mo rin i-hide ang lahat ng layers, pwede mo rin i-lock ang lahat ng layers sa pamagitan nito, no? Meron din dito ang panel options, no? Yung panel options is pwede mong palitan yung layers, yung row size. Halimbawa gusto mo ng large kasi masyadong maliit para sa'yo. Pag kinlik natin yan, lalaki na yung visibility ng layer natin, no? Yung icon dito. And then meron din merong tinatawag na panel options, meron din tinatawag na layers option. Pag dinouble click natin yung itong area na to halimbawa or dito sa gitna, ayan, may lalabas na layer options. So pwede mong palitan yung pangalan, artwork halimbawa. And then pwede mong palitan yung kulay. Kung napansin niyo may color cyan or green dito, pwede natin yung palitan. Halimbawa, lagay natin ng medium blue. No, pwede natin i-lock dito. Pwede tayong gawing template. Na pag in-okay natin yan, nagbago na yung pangalan kasi binago natin. So yun yung mga paraan, no, modify din ng nung panel natin, layers panel. And then pwede natin palitan yung pangalan ng layers sa pamagitan ng pag double click ng name. Ayan, pwede natin palitan 1. So yan po yung brief overview po ng layers panel. So I hope na na-explore natin yung layers panel natin, no? At pwede na natin siyang ibalik. Ayan, balik natin dun sa taas ni artboard as default. Ayan. So yun po yung layers panel ni Illustrator. At sana actually hindi naman kaagad-agad na nakuha. Kailangan talaga ng practice, no? Maya-maya kailangan i-explore yung mga tools tsaka yung mga panels natin para ma-exercise natin, no? Dali natin maalala kasi practice makes perfect nga daw. So hanggang sa muli na pag-aaral po at God bless you.